Hey guys, and welcome. We are PINOY Flip. My name is June again. And I'm Chris. So, medyo po hindi kami nakakontinue ng video namin sa mga upcycles kasi busy. Yeah, after the holiday we are so busy. And wala sa may matake na video kay hindi maka-dry ang paint because it's so cold. So, dahil sa Easter is coming, and then we decided na mag-upcycle nitong boards. So, ipapakita namin sa inyo kung paano namin ito gagawin bunny. Yes. Yeah. So, ito muli siya pero wala pa naman. Wala pa Pero ipakita na mo sa inyo asa ang first process yun. Step by step na mong ipakita sa inyo ha. Pero kani, nahimo naman nila mo, pero wa man mi naka-decide na mag-video me. Yeah. But karon, amo na i-share sa inyo. May tatlong sizes po tayo. Isang 15 inches tall. Tapos isang 12 inches. And then, at saka isang 8 inches. So, kumpleto yung pamilya. Yes. So, may tatay, may nanay, at saka may anak. Kumpleto o na to. Diba? Parang happy ba? Basic lang po tayo. Lahat ng boards natin is white. Tapos, yung cheek, ano nga ba yung cheek? Yung cheeks natin is, para naman po siya, parang pula-pula pa. Yeah. Siya. So, hindi ko siya magpatay. Hindi na siya tanan. So, tagaan ko na to glow sa yung naong ba. Okay, luspad man. Luspad na mo kaayo. Dahil ito is an old wood, there's a possibility na mag-bleed through siya. Yung stain from the wood. Yeah, sometimes manggod. Okay, ay. Yeah, sometimes manggod, kung kani siya ng wood na, ano siya, na dugay-dugay na giba na wood, which is nindot siya gamiton wood. So, since puti yung gagamitin natin, unang gagawin is a gator hide natin siya. Yeah, gator hide is the one na musil siya sa wood. Yes. So, mo-protect siya in between sa imuhang white paint. So, muna itong buhaton para dili mo stain ang imuhang wood sa paint mo. Hindi mabubuhay ang bunny kung walang carrots. Yes. This is a chair legs that we can make it into a carrots. Yes. So, may puti tayo at saka may orange. Pipinturahan natin din siya. So, umpisahan na po natin yung buong proseso. Okay. Sa karon, si June nagpa-dry pa sa ihang blocks para sa tong rabbit. Ang buhaton karon is mag-paint ko sa kani. This is our carrots. So para makompleto atong set na kay rabbit na puti carrots. Finally, nahuman ako ang mga faces sa atong bunnies. Yeah. There's 6 of them. 6 of there. them. Since nahuman naman ang mga dagway sa ato ang bunny, ato na siyang i-highlight para maklaro. Kay lapis pa man na siya. And then, pintalan na ito ito. Nahumanan na mo ni June. It was quicker kung kamunduha magtrabaho, diba? So, since nahuman naman to na ako drawing, and then next naman na process is amo ang siyang gipaint, which is ano siya, nagway karon. See?
Ang kana siyang nose is just imaginary kay naaman may ibutang ana later which among i-show sa inyo ha. Kung mauga na siya. Sa pagkakaroon, gipauga sa namo para dili siya ma-mess up sa white. So ang among buhaton na pod karon is butangan na to og Flash on. Lalo sa makeup. flash. Yeah. Para naasad siya mo glow pod siya ba? Ay tanawa kung ginana lang, di ba dry? So butangan na to siya puff. Sagpaon na to. Sagpaon sa nato. Among buhaton karon is we're gonna use the brighter pink. Actually, 2 brushes ang among gigamit. This one and this one. This is for i-dab lang nato para mo spread out siya. So kanisang una, ang akong style is so just a little bit dab. While basa pa siya, we're gonna use this one. One technique to be able to achieve this kind of whiskers, I'm gonna show it to you. First is you dip the tip. You need this long of a brush. So you dip it in. Okay. First is you just have to hold it this way. Farther. And then when you start putting it down, just go straight like that. Which is kind of wrong. But just one straight line, and you don't have to keep stopping. Push it a little bit and then go lift it up when you reach the edge. We're gonna do the other side. There. See? So it doesn't have to be perfect. But if you see how this works, right? There you go. So, susunod na po natin gagawin, maglalagay na po si ate ng nose para dito sa mga panties. At saka, gagawa din po ako ng mga ears para dito. Tapos, nabili po namin to siya sa isang craft store. Tapos, mix na po yan siya. May maliliit saka may malalaki na, which is really good. So guys, sa pag-attach ng ears, may pako tayo. Tapos, gitna po natin dito sa board. Tapos, ipapako natin siya. I-secure na to. Yeah. Pero kabaw ko ang siya mas safer is kaniingon ani Yeah, dako mas siya dapat. dako siya og Yeah. top. Mas dako siyang top. Kay mo hold man kun siya ani. Guys, sunod na po namin ginawa is maglalagay pa tayo ng isang ribbon dito sa ears niya. Hi! So, finally, Yes, nakuman na gyud namo. yes! Excited po kami ipakita sa inyo yung nagiging kalalabasan ng aming craft. Makikita nyo yung before na boards. Ito po yan siya. Makikita nyo sa baba. Plain. Ngayon, nagiging colorful na po siya. Yes, nana siya live. Yeah. I don't know kung ma-recognize nyo pa. You can recognize No, you can't. Tapos, ang ikinaganda nito guys is pwede nyo po siyang ilagay kahit saan.
So, ang ginawa namin dito is ginawa namin sa centerpiece ng aming dining table dito sa tindahan. Di na nato padugayon, Jun. Oo. So, para makita na nila. So, ito ang here mga we trabaho. go! So guys, here we go. Here's another set. We call it a brown family. As you can see, it's all brown. With a purple nose. So this is supposed to be a father and a mother. Tapos yung dalawang kids. Dito naman sa gitna, ito yung upcycled chairlet na ginawa namin chairs. Dito naman, tinawag namin siyang the Bright Family. As you can see. So, that's it everyone. Yeah. Hope you enjoy what you did Yes. today. So, Like- hopefully nakatapos sila. Yes! Yung sabi ko nga, kapag may mga kamag-anak kayo na nandito sa Amerika or kaya sa ibang bansa na nagse-celebrate na Easter, this video is really helpful for them. Yes, very much. Yes. Tapos, don't forget to subscribe kasi sa susunod na video, Yes, we're gonna upcycle. refinish kami ng dining table at saka mag-upcycle. Yes. Lahat po yan siya makikita nyo dito sa video, YouTube channel namin. Yep. God bless everyone! Stay safe! And see you to our next video.